Sabay ba tayo, Jean? Hindi. Oh no! Oh no! Sakit ka na? Ano yan? Anong pangalan na pinapalong mo? Ano yan? Nasa video pa yan sa YouTube. Bakit hindi na siya? Kaya na. Kasi sakit. Palit ba yung braso? Lahat. Abs. Natapos mo ito tayo, pinilig sigit eh. Oh, kakasimulan mo lang ba? Oo. Wala pang huli. Pag ko sa katawan to, yan ha. Tingnan lang. Kakaila. Yan ang magandang anuhan. Ano eh? Ayan, yan. Yan ang ginagawa ng matanda. Nasaan dyan? Nasaan dyan? Ramdam mo ba? Hindi niya makakasama. God. Sakit na. Oo, sabi ko. Kasi yung laging ginagawa dati pa. Gusto ko ba lang
no! Tapos susunod uniform tayo. Mataas ako ba ako eh. Dire-diretso to. Ito ang favorite ko sa part na to eh. Yung mga ganito. Sulit na. Hindi ko na maitaas. Oh no! No, kailangan to sundan bukas. Ginagawa namin ito ni Raya sa gym. Pero eh, ginagaya namin. Ganda na music mo. Ang painit. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.